Manang Helen eh. Kayo ko ugunom kabuok kabong-dabong na kay magluto ko botsibotsi. Kay balik na pagkalibutan, sige na paghilak, sige na pag-uwan. Lamdag na sa kadlaw, balik na pas uno, sige na pag-uwan. Grabe guwan may pagundang. Gusto ko para bukayuhon. Hindi po kalibutan sa kukurente. Wala pa good. Masig matinga mo sang bukayo, nawaan ni kadyo ma-brown. Wali mapuwa kay kuan. Amali ko kinugay nga kamay. Nasa kusindahan mo sila istak na kinugay. Ala ni, brown sugar ni. Ya mapuwa kadyo kay kuan man. Sugar, brown sugar mga lipod kadyo pagka brown na pong puti ra. Kaya brown kaya po nilagi palaman ni Sarina. Hinit ng bukayo. Nangyayaan. A few moments later. Nagbake ko ka ng harina. Ang gani. Medya kilo rani. Manang hulmahon. Na ang lamis hapon nga pinagsulupin ha na hapin. Dumi mo gaway hapin. Ang ang hulmaon. Kaya mo to'y apostong to na hang bukayo. Manang panginabuyan sa onas. Diyan tipaghang sila sa mga bata. Tari pa. Ang hari na katong panahon na tagkuan pag kilo. Pag city pang kilo sa una. Tag 120 pang sako.
Panahon sa unang luto ko. Ngani. Lubahan ni mo butsi. Wala pala man ni mo kayo. Hindi pa ni hagbadyo. Ang nahalo. Ana, igala lingin sa dia ana. Ilub ko gamatahan ana hunaw ko. Silong ko hunaw. Bambo kayo. May eptos. Or empanada. Empanada na. Ang mahal mo na yung parang ganas ng door. Ano pa yung patubuo na. Tutuhon pa man eh. Kasi gumbay na na. Ang kaning harina ay maningin mix. At ang kaning kaming asin. Kaming asukal. Kaming awil. Muragog ka nang maghimugpan. Murag empanada. Pwede po kung mag-empanada. Huwag na ako'y pangpalit ko kuan. Karni. May naman gyapon to. Pwede po ni huwag na po ko steamer. Pwede po maghimod nga ni steamer. Marag siupaw. Steam nga ni. Mako steamer. Hara ni prito. Kaya nindot talaga pa steamer po. Pa steamer. Naglamang siupaw. Kanina ni pwede po timpla pang donut. Diskarte tag ginagmay. Dagan tag tuluman nun. Taparon. Ano ni patubo na? Ano ni pritohon ron? Ano ni prito? Na. Bagong empanada. So, na po, ganahan po. Basta namamalik na rin po ko yung panada. Botsibotsi.
Oh, botsibotsi day din ito ron. Empanada. Ako may pasuwes bahay. Sorry, umapait na sila ali o si Im-Im. Palit sila ng dabas dagat. Ato sila gagat. Kasi madami sila kung tumelo. Kasi luto na ano ni sorry dito spikas. Ang palit si Im-Im.